Grabe, no? Oy! Sino na naman niya? Sino na naman niya kasama mo? Pinagpapalit mo na ako eh. Sabi ko sa'yo eh. Tropa Yan. lang ako. Anak na iga na yan ang sinasabi ko sa'yo. Kapalit-palit ba? Ano ba kulang sa akin? Saan ba ako nagkulang? Mukha pa ako kapalit-palit. Hindi ka naman kapalit-palit, pero may kulang talaga sa'yo. Ano nga? Alam mo kung anong kulang sa'yo? Ano? Yung ngipin mo. Grabe ka naman, ang sakit mo magsalita. Eh bakit ito, parking boy na mukalinta? Okay lang sa kanya, pero kompleto naman ngipin niya. Tangina, sa ngipin ka lang bumabase. Yung sa kanya nga, parang hindi magkakaklase.